Kamusta lahat? Sa video na to guys, magtaan sana tayo ng guys, ng lambat. Kaso biglang lumakas yung alon guys. Di kaya guys, kawawa yung lambat natin pag tinahan natin. So gagawin na lang natin, manguha muna tayo ng sea urchin. Paparis natin sa bao natin guys. Yun, kasama natin, syempre atad Janero. So guys, tara, manguha muna tayo ng sea urchin. Let's go! Where are you going? Swim. Wow, swim Anika. Yeah. Wow. Where's Daddy? Daddy. Heavy Anika eh. Hoo-hoo. Heavy. No. Oh, ayan na. Oh, ayan na. Oh, look, Daddy raw. Look, Daddy. Say hi, guys. Hi, Dad. We're going to swim. See. Yeah. Yay.
Meanwhile. Daddy! Daddy Rick! Daddy Rick! Daddy Rick! Daddy Rick! Daddy Rick! Guys, katang yung lambat kasi gumanda ng panahon guys. Kanina lang yun, medyo lumakas yung agos kasi biglang lumakas yung hangin. Pero ngayon, wala, okay na. Hindi na wala guys. Tataan na namin. Meanwhile. Hi guys! Kain tayo guys! Hi guys! Kain na! Saan tanong dia? Saan yung kadito din? Radyo na lagi nga natin. Kaya hindi na kayo manunalo. Guys, time check natin 5:55 ng hapon. Yan, kakatapos lang natin nagmerienda guys. Sa atat. Tapos yan, magin ako guys. So, hi guys! So, antayin lang natin saglit guys. Pagpatak ng dilim, saka natin kukunin yung tinaan natin na lambat. Try lang natin yun guys, paabutan natin ng dilim. Kasi medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapagtaan ng lambat eh. Nung ano pa yun, nung wala pang bagyong audit yun guys. Hanggang ngayon, yan, ngayon lang tayo nakapagbalik. Ngayon lang tayo nakabalik sa pagtaan. Kaya try natin paabutan ng dilim. Sakaling swertehin tayo guys kung para may panghapunan tayo mamaya. Susim! Hmm? Say hi guys! Hi guys! Huwag mamsa mo ka boy. Huwag mamsa na, panihapon na. Hi guys! Hi guys! What's up guys? Say bye guys! Bye guys! See you later! Go! Mm.
next day. Hi guys, yun magandang hapon po sa inyo lahat. Kagabi pala guys, nang huli pala tayo ng kagang. Kasi trinay lang natin guys kasi pangalawang araw na ngayon yung panahon umuulan, magdamag. Kasi ngayon guys na makulimlim na naman. Although guys, hindi naman talaga season ng kagang ngayon eh. Trinay ko lang guys kasi request ni Mrs. gusto kumain ng kagang guys. Kaya sinubukan ko kagabi kahit maulan. Yun guys, nakahuli tayo ng 14 piraso. Tapos, di ko na pala na-video guys dahil, yun nga, maulan. Kaya kung gusto nyong mapanood guys, kung paano maghuli ng kagang, panoorin nyo na lang po yung episode na kagang hunting. Tapos, dalawa yun guys eh. Yung isa naman, buttered kagang. Yan. Panoorin nyo na lang po kung paano namin hinuli yun, yung mga kagang. So, ngayon guys, papakita ko na sa inyo yung nahuli ko kagabi. Yan. Yan na yun guys oh. Tsaka yung malaki. Imbis na yan guys, 14 piraso. Ngayon natira, siyam na lang. 8 tapos yung isa. Kasi itong isa guys, ito yung may kasalanan. Pinagkakain yung 5 piraso guys. Durog-durog talaga lahat. Sobrang laki kasi niyan guys oh. Yung panipit niya no. Putol talaga kamay mo niyan. Kaya mamaya siguro dagdagan ko na lang din ito mamaya guys para medyo marami kasi 9 na piraso na lang eh. Yan yung request ni Mrs. guys. Gagawin natin ikukulong lang natin ng 3 days yan guys para malinis talaga siya, para makatae talaga yung mga kinakain nila guys. Right, yan ang sobrang laki. Laki. Grabe mga sipit yun. Oh. Ito yung may guys, ito yung may kasalanan. Kinain na yung 5 piraso, imbis konti lang eh. Durog-durog talaga. Kaya pinaghiwalay ko na yan guys, talaga yan. Kasi ito kawawa rin niya. Ubusin niya to pag hindi ko mahiwalay ito. Ang laki kasi oh, guys. Panipit pa lang no. Ulam na. Hi guys! Hi guys. What's up guys? See, let's go! Guys, update na lang namin kayo guys pagka naluto na natin yung kagang, yung huli natin. Siyempre request ni Mrs. yun guys eh. Baka kung madadagdagan pa natin yun guys, mas maganda para marami. Guys, hanggang dito na lang muna video natin guys. Maraming salamat po sa panonood at sa suporta nyo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Guys, ingat po tayo lahat. Stay safe. God bless.